What's up mga pagmangkon? So karon mag-build inyong akong medyo og iyang pinakauna nga PC. So sabay ko, pero pinakauna check sa na to ang specs. What's up? So nara to mga specs. Nantay speaker nga ni ambot sa ni pagbasa. Pero ambot sa na siya. Atong processor, CPU which is a AMD Ryzen 9 5900X. Our GPU, GeForce RTX 3070, 8GB ni. So muna itong SSD, Patriot nga M.2, 1TB. Mo po na itong SSD, SATA, 1TB yapon. Dari na to i-store itong mga files. RAM na to, G.SKILL Ripjos 3600 MHz. DDR4, this is CL16 32GB 2 sticks. Motherboard na to is MSI Mag X570S Tomahawk Max Wi-Fi. Atong AIO liquid cooler, which is a Deepcool LT720 Infinity Series. So muna ito ang kuhan part cooler. Keyboard na to is a Asus, no, is an Asus Tough Gaming K3 na keyboard. Itong PSU or power supply is a Corsair HX850. So this is in 80 plus platinum. Muna itong fan, no, PC fan, PC cooler ang brand na 5-in-1 kit o 3-in-1 kit. Ito ada yung thermal paste, ito NTH1. Muna ito ang UPS, ang brand kay Kebus, 600 watts din. So balhin ta sa lain nga space, no, tiwaso na to review ang uban. Mouse din na to is ROG Strix Impact 2 wireless. Last but not the least, ang ato ang PC case. So muna itong gamitin nga case, which is a Lian Li Dynamic O11. So mag-build na ta guys, tara. Mother, father.
una nga PC nga gi-build, and to be honest, akong gigamit sa pag-edit ani nga video is ang PC nga atong gi-build. So hopefully nag-enjoy mo. Until next time, unsa pa tong trip pang buhaton, kita kits. Bites.